할렐루야. 이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 계시록 6장 1절로 8절까지 보겠습니다. Time po natin ang salita ng Diyos mula sa Aklat ng Pahayag, chapter 6, verse 1 to 8. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 내가 봄에 어린 양이 7인 중에 하나를 떼시는데 그때 내가 들으니 네 생물 중에 하나가 우레소리같이 말하되 오라 하기로. At nakita ko ang isang kabayong puti na ang nakasakay ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at siya'y umalis upang patuloy na manakop. 둘째 인을 떼실 때에 내가 들으니 둘째 생물이 말하되 오라 하니. Isa namang kabayong pula ang lumitaw na ang nakasakay ay binigyan ng kapangyarihang magpasimula ng digmaan sa lupa upang magpatayan ang mga tao. Binigyan siya ng isang malaking tabak. 셋째 인을 떼실 때에 내가 들으니 셋째 생물이 말하되 오라 하기로 내가 보니 검은 말이 나오는데 그 탄자가 손에 저울을 가졌더라. May narinig akong parang isang tinig na nagmumula sa kinaroroonan ng apat na buhay na nilalang na nagsabi, isang takal na trigo lamang ang mabibili ng sahod sa maghapong trabaho at 3 takal na harina lamang ang mabibili sa ganoon ding halaga. Ngunit huwag mong pinsalain ang langis ng olibo at ang alak. 넷째 인을 떼실 때 내가 넷째 생물의 음성을 들으니 말하되 오라 하기로. Isang kabayong maputla ang nakita ko at ang pangalan na nakasakay dito ay kamatayan. Nakasunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa mga ito ang kapangyarihan at ika-4 na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, tagutom, salot at mababangis na hayop sa lupa. 아멘. Amen. 특별히 오늘날 이 기독교인들이 계시록을 상당히 무서운 책으로 보고 있습니다. Lalo na ngayon ang mga kasalukuyang Kristiyano, kapag tiningnan nila ang aklat ng pahayag, ito ay nakakatakot. 하나님은 우리를 무섭게 하시는 분이 아니십니다. Ngunit ang Diyos ay hindi nais na matakot tayo. 물론 우주 만물을 창조하시고 우리 각 사람을 지으시고 전부 운행하시는 이 어마어마한 분이심은 이제 맞습니다. Siya ang lumalang sa langit at sa lupa, lumalang sa atin ayon sa wangis niya, at siyang may kapangyarihan na namamahala sa lahat ng ito. 그러나 하나님은 처음부터 끝까지 우리를 사랑하시고 사랑하사 만물을 창조하시고 우리를 지으셨습니다. Mula pa lang sa pasimula ay andun ang pag-ibig ng Diyos, mahal niya tayo, nilikha niya ang lahat ng bagay at maging ang tao. 그래서 계시록도 마지막 되어질 모든 일들도 우리를 사랑하사 이루어 나가시는 한 과정들임을 명심하시기를 바랍니다. Kaya't pakatandaan din natin maging sa aklat ng pahayag, yung mga sinasabi ng mangyayari sa mga huling araw, ito ay isa sa mga proseso ng kapahayagan at pag-ibig ng Diyos sa atin. 오늘 메시지 제목이 말세의 재앙을 알리시는 이유라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang dahilan na ipinaalam ang mga darating na mga sakuna sa mga huling araw. 계시록을 기록해 하여 우리에게 알리시는 이유가 되겠습니다. At ano nga ba yung kadahilanan na ibinigay itong alam sa atin? 이 말세 지말에 우리를 위해서 뭔가를 이루어 나가시는 그 이유가 있겠지요. Sa mga huling araw, may dahilan bakit magaganap ang mga bagay na ito. 그래서 하나님은 우리를 혼내고 심판을 절개하시는 분이 아니라는 사실을 명심하세요. Pakatandaan natin ang katotohanan na ang Diyos hindi siya natutuwa na magalit sa atin o hukuman tayo. 근데 하나님이 모든 사람이 회개하고 구원받기를 원하실 만큼 지극히 자비로우시고 사랑 많으신 하나님이십니다. Yung tunay na maawain ng Diyos at sapat na yun upang ang mga tao ay magsisi at manumbalik at maligtas. 디모데전서 2장 4절에 보면 하나님은 모든 자들이 회개하여 구원받기를 원하신다고 말씀하셨어요. Ito'y makikita natin sinasabi sa unang Timoteo chapter 2 verse 4 na nais ng Diyos lahat ng tao na magsisi at maligtas. 우리는 지금 계시록에 이제 6장을 지금 들어가기 시작합니다. Ngayon po yung nagsisimula tayo sa kapitulo 6 ng Aklat ng Pahayag. 마지막 심판의 징조들과 사건들이 7인의 재앙, 7 나팔의 재앙, 7 대접의 재앙으로 펼쳐집니다. At dito nga inihahayag yung mga senyales, mga kaganapan ng huling paghuhukom at ang mga 7 selyo, 7 trompeta na nagdudulot ng mga salot at 7 mangkok ng salot. 그 중에서 이제 첫 번째부터 네 번째인의 이 재앙에 관해서 지금
오늘 본문에서 말씀하고 있어요. At sa mga salot na ito na darating, pinakauna ang ating pag-aaralan ngayon patungkol sa 7 selyo. 첫 번째 인을 떼실 때 되어지는 일부터 벌써 사람들이 많이 오해를 하고 잘못 가르치는 내용들이 많습니다. Ngunit tunay na maraming maling katuruan na itinuturo patungkol sa mga bagay na ito sa mga tao. 여기서 우리는 이제 심판과 재림의 때를 예고하시는 마지막 시대의 위기들이 어떤 것인 것을 이제 알면서 하나님 우리에게 뭘 원하시는지 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa na pag nakita natin na ba yung mga krisis sa mga huling araw na nagsasabi patungkol sa huling paghuhukom, ganoon din sa ikalawang pagdating ni Jesus, ay mapanghawakan natin yung mensahe na nais ibigay ng Diyos sa atin. 첫째로 복음 진리를 가장한 이단들이 많이 일어날 것에 대한 위기를 제일 처음에 말씀을 하십니다. Una sa lahat ay sinabi ang patungkol sa krisis na maglilipaan ng maraming mga bulaang tagapagturo na nagkukunwaring katotohanan o mabuting balita. 어린 양이신 예수께서 연봉된 책의 첫 번째 인을 떼시자 천사장 중에 하나가 오라 하고 명령을 내렸어요. 이때 흰말을 탄 자가 나옵니다. At si Jesus nga na siyang kordero ng kanyang binuksan ng unang selyo ng aklat na nakasara, isa sa mga arkanghel o buhay na nilalang nagsabi, halika! At do'y nakita ang puting kabayo. 그리스도께서 천사의 명을 받아 나오시는 그런 게 아니고 첫 번째 인의 재앙을 주님이 이제 떼시고 천사가 명하자 그 재앙의 주인공이 나오는 것입니다. Si Kristo ay hindi lumitaw o nagpakita dahil sa pag-uutos ng isang anghel, ngunit siya ay nagpakita upang ipahayag nga ang darating na salot mula dun sa unang selyo. 근데 이를 많은 이제 신학자들도 좀 있고 많은 이단들이 이걸 그리스도라고 이야기를 해요. At maraming mga theologians o maraming mga nagtuturo na sinasabi nila si Kristo daw itong nag-alis ng selyo. 그래서 자기들이 말세에 나오는 이 그리스도라고 주장하면서 흰말을 타고 사진을 많이 찍습니다. Marami ding nagsasabing siya nga yung sa huling araw na nakasakay sa puting kabayo at marami tayong mga larawan na makikita. 한국에 이제 여러 이단들이 많이 나오는데 대부분 이단의 교주들이요. 흰말을 타고 사진을 찍고 그걸 크게 게시해 놓고 그럽니다. Ngayon, karaniwan na katangian ng mga kulto, lalo na sa Korea ngayon, meron sila mga picture ni Jesus na nakasakay siya sa puting kabayo. 그러다 보니까 이제 북한도 김일성 영생교거든요. 그 영생교의 이 교주가 지금 이제 김정은인데 김정은이도 흰말을 타고 백두산에서 이 폼 잡고 사진 찍고 퍼포먼스를 했습니다. Nakita rin natin, maging doon sa North Korea, na kinikilala nga doon na anak na dating Pangulo. Ngayon, siya ay nakasakay din doon sa puting kabayo, doon sa Paekdo Mountain, at siya ay naglalakbay doon, pababa. 얘들이 성경을 잘 모르고 흰말을 타고 폼을 잡았는데 나는 흰말을 타고 나오는 첫 번째 이 재앙의 주인공인 이단의 개수요 하고 말하는 거나 똑같아요. At kapag sinabi nga na siya yung nakasakay doon sa puting kabayo na patungkol dito sa bahagi na ito, ay matatawag natin yun na bulaang tagapagturo. 오늘 본문에는 흰말을 탄 어떤 사람, 활을 가졌는데 멸관을 쓴 사람, 나가서 이기고 또 이기고자 한다라고 기록되어 있어요. Mula sa tekstong ating binasa, ay nabanggit dito na yung taong nakasakay doon sa puting kabayo ay may hawak na pana at siya ay mayroong korona. 여기에 이제 등장하는 흰말을 탄 사람은 다름 아니라 복음을 가장한 이단의 괴수를 말합니다. Ngunit walang ibang binabanggit dito na ang taong nakasakay sa puting kabayo na to, ito yung nagkukunwari na mabuting balita. 흰말을 탄 사람을 이제 계시록 19장에는 19장에 등장하는 백마를 타신 예수님이 이제 나오는 건 사실이지요. At makita natin sa Revelation chapter 19 na tunay nga tungkol kay Jesus yung isang tao na nakasakay dun sa puting kabayo. 이제 제일 마지막에 이제 최후의 심판을 이제 이 하시러 백마를 타고 예수님이 나오시는 대목은 요한계시록 19장에 기록되어 있습니다. At makikita nga natin ito sa Kapitulo 19 ng Aklat ng Pahayag. 오늘 이제 재앙의 가장 첫 번째 인을 떼시자 이 천사장이 오라
명령하고 거기서 나온 게 이 백마를 타고 나온 자예요. Ngunit nang binuksan na nga ang unang selyo, ay nagsalita ang isang arkanghel na halika at lumapit nakita doon ang isang nakasakay sa puting kabayo. 하나님이신 예수님이 천사장이 오라 하고 명하는데 나오는 인물로 이게 말이 안 되는 겁니다. Hindi natin pwedeng sabihin na dahil iniutos o sinabi ng isang arkanghel kung kaya lumabas o lumitaw ang Panginoong Jesus. 오늘 본문에 나오는 흰말을 탄 사람은 예수 그리스도가 아니라 그리스도를 가장한 이단의 괴수들로 보여요. Kaya dito sa tekstong ating binasa, hindi si Jesus yung sinasabi na nakasakay sa puting kabayo, ngunit ito yung nagkukunwari na si Jesus ang nagkukunwaring mabuting balita. 이들은 대단한 능력을 가지고 있는 것처럼 보입니다. Nakikita natin na siya ay may dakilang kakayahan o kapangyarihan. 그 새를 많이 이렇게 모으고 점점 크게 모이려고 애를 쓰지요. Nagsisikap nga sila na maging anyo nila ay parang katotohanan. 근데 본문에 이들이 이제 멸관까지 쓰고 백마를 탔고 활을 가졌다고 이야기를 해요. Sinabi nga sa ating basa na nakasakay sa puting kabayo, may korona at may dalang pana. 활에는 화살이 없으면 아무 소용이 없는 것입니다. Pero naman siyang dalang pana kung wala naman itong arrow, wala itong saysay. 아무리 좋은 총을 가졌어도 총알이 없으면 아무 소용 없어요. Gaano man kagaling yung baril na meron ka, kung walang bala ito'y walang saysay. 그래서 이들은 활은 가졌지만 화살이 없는 존재들이에요. Makikita natin na meron man siyang pana, ngunit wala itong bala. 이 진리의 위기가 실은 이제 초대교회 사도 요한 당시 때부터 이 위기가 발생하기 시작했습니다. Nakita natin na yung krisis patungkol sa katotohanan ay nagsimula doon pa lang kay Apostol Juan sa unang iglesia. 그래서 이단, 거짓 선지자, 거짓 이단들의 이 위기를요, 가장 첫 번째로 지금 말씀하고 계세요. Kaya't pinakaunang krisis na binanggit dito ay ang krisis patungkol sa mga bulaang propeta at bulaang tagapagturo o mga kulto. 혹시 이제 필리핀의 마날로, 이글리시안이 그리스도라고 안 합니까? 마날로는 백마 안 탔는지 모르겠어요. Yung grupo ni Manalo na tinatawag na Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, makikita natin na ganito, hindi ko rin alam kung si Manalo nakasakay din sa puting kabayo. 예수께서 마태복음 24장 4절 5절에요. 너희가 사람의 미혹을 받지 않도록 주의하라. 많은 사람이 내 이름으로 와서 이르되 나는 그리스도라 하여 많은 사람을 미혹하리라고 말씀하셨어요. Sinasabi nga ni Jesus sa Mateo 24, 4-5 na mag-ingat kayo na kayo'y madala o madaya ng mga tao. Maraming magsasabi sa aking pangalan na ako ang Kristo at marami silang maililigaw. 이러면서 이제 말세, 물론 예수께서 승천하신 뒤로 재림 오실 때까지를 말세라고 그럽니다. Makita natin mula doon sa tagpo na umakyat sa langit ang Panginoong Jesus hanggang sa kanyang pagbabalik muli, ito yung panahon ng mga huling araw na tinatawag. 근데 계시록은 좀 이제 사도 요한이 말세에 되어질 일들을 이 천국에서 보고 그대로 기록하여 우리에게 전해 놓은 것입니다. Makita natin na ito yung mga bagay na nahayag na magaganap sa mga huling araw kay Apostol Juan at ngayon naman ay nahayag sa atin. 그러면 이제 계속되는 위기는요. 두 번째로 전쟁과 경제의 위기가 계속 이어지지요. At pangalawa, ano yung mga nagpapatuloy ng mga krisis? Ito'y tungkol sa digmaan at krisis sa ekonomiya. 둘째 인을 떼실 때 다른 붉은 말이 나옵니다. At nang mabuksan ng ikalawang selyo, ay lumitaw naman ang isang nakasakay sa pulang kabayo. 그 탄자가 허락을 받아서 하나님의 허락 없이는 안 돼요. 허락을 받아서 땅에서 화평을 재버리고 서로 죽이게 하고 또 큰 칼을 받았다라고 말하고 있어요. At sinabi nga rin dito na ang nakasakay doon ay pinahintulutan. Walang magagawa ang sino man kung hindi pinahintulot ng Diyos. Pinahintulot siya na alisin ang kapayapaan sa mundo upang ang mga tao ay magpatayan at binigyan siya ng malaking tabak. 여기 등장하는 붉은 말을 탄 사람은요. 갈등과 전쟁을 일으키는 자들이에요. At ang nakasakay sa pulang kabayo na ito, siya ay nagdudulot ng mga kaguluhan at digmaan. 붉은색은 피를 상징하는 색깔이고 칼은 사람을 죽이는 도구입니다. Ang pula ay kulay na sumisimbolo sa dugo at ang tabak naman ay simbolo ng kamatayan. 근데 오늘 본문 성경은요. 이들이 칼을 가졌는데 큰 칼을 가졌다고 말을 해요. Sabi nga ng Biblia o ng ating binasa na ang tao na ito ay mayroong tabak at napakalaki nito.
이건 바로 이제 대량 살상, 무자비한 대학살을 의미하는 것입니다. At ang kahulugan nito ay walang awa na pagpatay o massacre. 그러므로 피를 상징하는 붉은 말을 탄 사람이 전쟁을 일으키는 자들이고 대량 살상을 의미하는 큰 칼을 가지고 있다 그 말이에요. At ang kahulugan nga ng isang nakasakay sa pulang kabayan na ito ay sumisimbolo sa dugo at tao na nagdudulot ng digmaan, ibig sabihin ng malaking bilang ng pagpatay sa mga tao, yun yung malaking tabak. 이건 이제 마지막 때가 가까울수록 여러 가지 갈등, 전쟁 수준이 점점 커지면서 수많은 사람의 목숨을 위협하는 거대하고 잔혹한 전쟁이 일어날 것을 예고하는 거예요. Kaya't sinasabi sa huling araw, hindi lang simpleng kaguluhan o simpleng digmaan, ngunit napakalaki at brutal na digmaan na siyang magiging takot sa maraming mga tao at papatay sa kanila. 벌써 이제 전 세계 대전은 1차 세계 대전, 2차 세계 대전까지 이제 일어났었죠. Makita natin na naganap na nga yung First and Second World War na mga ito. 이제 3차 세계 대전이 앞으로 일어날 거예요. At pagdating ng panahon, magaganap naman yung World War 3 and 4. 그러면서 세 번째로 심판과 재림의 때를 예고하는 세 번째 위기는 검은 말을 탄 자가 저울을 들고 임하는 이 경제 위기를 지금 유발시키는 이런 재앙이 이제 나타납니다. At pangatlong krisis naman o sakon ng darating ay meron namang nakita na nakasakay doon sa itim na kabayo at may dala itong timbangan. 당시 사도 요한 당시에 근로자의 하루 품삯이 한 데나리온인데 한 사람 식량 정도인 밀 한 대요. 하루 품삯으로 밀 한 대, 겨우 한 사람이 먹을 수 있는 그 정도밖에 지금 못 사는 거예요. Makita natin na sinabi noon sa kapanahunan ng sahod ng isang manggagawa, isang denaryo, at ito nga yung kikitain na pambili lamang sa ilang timbang ng harina. 평소에는 밀 10대 이상 살 수 있었는데 지금 10분의 1 정도로 줄어버린 것이죠. Noon ay 10 beses yung dami ng kanilang mabibili na harina, ngunit ngayon ay halos 10% na lamang nito. 그래서 이 검은 말 색깔 자체가요. 검은색은 슬픔이나 통곡, 황폐함을 상징하는 색깔이지요. At ang kulay naman na itim ay sumisimbolo sa kalungkutan o pagtangis o pagkawasak. 그리고 저울은 경제를 대표하는 도구지요. At ang timbangan naman, ito ay gamit na nagpapakilala ng ekonomiya. 마지막 때 경제적인 문제로 인한 슬픔과 통곡들이 이제 극심한 흉년, 최악의 기근을 지금 예고하고 있어요. Kaya sinasabi dito na sa mga huling araw ay pinakikita yung matinding kalungkutan, pagtangis sa mga tao, matinding tagutom. 마태복음 24장 7절 이하에서도 곳곳에 기근과 지진이 있으리라고 말씀하셨습니다. Maging sa Mateo 24:7, sinasabi na magkakaroon ng mga tagutom at mga paglindol sa maraming mga lugar. 그러면서 세 번째로요. 넷째 인을 떼실 때 임하는 이 죽음의 위기가 이제 더 크게 다가와요. At sa ikatlong bahagi nating mensahe, ang krisis naman ng kamatayan ay nahayag ng mabuksan ng ika-4 na selyo. 말 색깔이 청황색 말이 나옵니다. At doon naman ay lumitaw ang maputlang kabayo. 청황색은 이제 사람이 죽으면 좀 새카매지잖아요. 그 색깔, 죽음의 색깔이요. 그 말을 탄 자의 이름은 사망이고 음부가 그 뒤를 따른다고 그랬어요. Ang katawan ng isang tao kapag ito'y patay na ay maputla ang kulay at ganoon din naman ang simbolo ng maputlang kabayo na ito at ang nakasakay dito ay nagngangalang kamatayan. 이들이 땅 4분의 1의 권세를 얻어서 검과 흉년과 사망과 땅의 짐승들을 죽이더라고 그랬습니다. Sinabi na ibinigay sa kanila ang kapangyarihan sa ika-4 na bahagi ng lupa o ng mundo at sila'y upang pumatay gamit ang tabak, tagutom, ang kamatayan at mga mababangis na hayop sa mundo. 지금 이제 이게 그대로 일어난다면 예를 들어 70억 인구가 4분의 1이 이제 죽게 되는 거예요. 4분의 1이면 지금 몇 억입니까? 4,028, 28억 정도가 죽게 된다 그 말이에요. Ikita natin kung ang kabuang bilang ng populasyon ng mundo, kung 70 billion ito, ay 1/4 nito ang bilang ng papatayin. 그러므로 청황색 말을 탄 어떤 사람, 사망이라는 이름을 가진 사람이 나와서 땅 4분의 1을 죽인다는 것은요. 전쟁과
질병으로 인한 죽음을 예고하는 거예요. Sinisimbolo nga dito na yung ikaapat na bahagi ng populasyon ng mga tao na papatayin, ito'y maaaring sa pamamagitan ng pagpatay o ng nakakatakot na sakit. 옛날에도 패스트로 인해서 유럽에 어마어마한 사람들이 죽어나갔었죠. Tignan natin, maging sa mga pangyayari noon sa Europe ay dahil sa mga dumating na mga salot o mga sakit, napakaraming mga namatay. 오늘 우리도 아직 안 끝났는데 코로나 19 팬데믹으로 인해서요. 전 세계가 지금 어려움을 받고 있습니다. At maging ngayon, hindi pa ganap na tapos, patuloy na marami nahihirapan dahil sa pandemya ng COVID-19. 그래서 누가복음 21장 11절에도요. 곳곳에 큰 지진과 기근과 전염병이 있겠고 또 무서운 일과 하늘로부터 큰 징조들이 있으리라고 말씀하셨어요. Kaya ang sa Lucas 21:11 ay sinasabi rin na magkakaroon ng mga malalakas na paglindol, paggutom, mga salot sa maraming mga lugar, mga nakakatakot na pangyayari at mga senyales na mula sa langit. 지금 재앙의 시작인데 성경은 이 사망이 땅 전체가 아니라 땅 4분의 1만 죽인다고 말을 하고 있어요. Ito ay pasimula pa lamang ng mga krisis o salot na darating. Yung sinasabi ng Biblia na hindi ang kabuuan ng mundo, kundi ikaapat na bahagi lamang nito. 이 전면적인 위기가 아니라 위기의 시작이고 하나님께서는 이 세상을 향해서 회개의 기회를 주시고자 하는 거예요. Hindi pa to yung ganap na krisis talaga. Ito'y pasimula lamang. At nais ng Diyos na ang mundo nga ay bigyan ng pagkakataong magsisi. 하나님은 이제 고통 주고 죽이며 어려움 당하게 만드는 걸 즐기시는 분이 아니에요. Hindi natutuwa ang Diyos na pahirapan o bigyan ng salot ang mga tao. 근데 세상이 발전하여 먹고 살만하고 막 쾌락을 즐기고 이런 이제 소돔 고모라 같은 세상 그대로 놔두면요. 이게 예수 믿고 회개하여 그리스도를 영접하는 이런 일들이 이제 거의 없어져 가는 거예요. Kung pababayaan nila ang kalagayan ng mundo katulad ng Sodom at Gomora na mga taong na humaling na lang sa mga kalayawan sa mundo na ito, ay wala nang magsisisi o manunumbalik at maliligtas. 이 개인들도 잘 살 때는 교만하게 살다가 죽게 됐을 때 이제 회개하고 예수 믿는 일들이 벌어지잖아요. Kahit makikita natin na marami ang nagmamataas at namumuhay sila na nakatuon sa kanilang sarili. 그래서 세상을 일깨우고 회개케 하여 살리시기 위해서 우리 전도의 이 도구로 지금 하나님이 여러 가지 위기, 재앙들을 허락하신다는 사실을 여러분 잘 알고 계시길 바랍니다. Kaya ito ay malinaw na malaman natin na ang dahilan pinahintulot ng Diyos ang mga krisis na ito o mga sakuna upang gisingin ng mga tao at sila ay maligtas. 그래서 오늘 이제 결론의 말씀은요. 말세에 이루어질 그 어떤 재난이나 위기 이런 것은 회개하고 돌아오라는 하나님의 사인이에요. Sa ating conclusion, anumang mga krisis o mga sakuna na darating sa mga huling araw, sinasabi nito sa atin na tayo magsisi at manumbalik sa Diyos. 이를 가지고 이제 겁주면서 전에요 이제 이 옥토베리안이 필리핀까지 왔었잖아요. 그때가 몇 년도인지 그래가지고 그 앞에서 이 주도하는 이 목사는요 목사도 아닌데 거짓 이 메시아가 어마어마한 돈을 예치해 놓고 사람들 전부 다 재산 팔아서 바치라고 그러고 자기 이름으로 예치해 놓고 이 짓을 했어요. Nakita natin noon na may Octoberian na grupo na umabot hanggang sa Pilipinas. Nasasabi nila na darating na ang Panginoon kung kaya't yung mga tao, lahat ng ari-arian nila at mga pera nila ay pinagbili, ipinangalan yung mga property sa kanya at yung malaking pera na yun ay dinala nitong bulaang pastor o tagapagturo na to. 그래서 말세 재앙의 가장 첫 번째가요. 자칭 그리스도라 하면서 이제 사람을 속이는 자들이 한국에만도 몇십 명 됩니다. Maging isang senyales sa mga pasimula ng huling araw, may mga magkukunwari na Mesyas o Kristo at maging sa Korea napakaraming bilang ng mga ganitong tao. 그래서 말세에 임하는 재앙의 목적은요. 회개하고 돌아오라는 거예요. Pero yung pinakamensahe ng mga pangyayari na ito ay magsisi at manumbalik. 돌아오면 용서하고 영생을 주시겠다는 하나님의 간절한 메시지예요. Ito yung mataimtim na mensahe ng Panginoon ng mga tao ay magsisi at sila mapatawad sa kasalanan nila, manumbalik sa Diyos at 이 땅에 maligtas. 없어질 것들에 마음 뺏기지 말고 네가 너의 주인이 아니니까 회개하여 그리스도를 주인으로 모시라는 거예요.
Mahumaling sa mga bagay na mawawala rin sa mundo na ito, ngunit ito ang buhay sa Panginoon Jesucristo. 이처럼 이제 성경을 통해서 인류 역사의 종말과 마지막 재림의 때에 나타날 심판의 징조들을 우리에게 지금 알려주고 계세요. Nakita natin sa paraan na ito, ang Biblia nga ay binibigay alam sa atin na ang mga senyalis na ito ay patungkol sa paghukom na darating sa kasaysayan ng tao at sa muling pagbabalik ng Panginoon. 마지막 시대에 우리의 전도 사역을 하나님이 어떻게 도우실 것인가를 지금 말씀하고 있는 거예요. Sa huling araw na ito ay paano nga ba manumbalik ang Panginoon ay pinahayag nito sa atin. 여호수아 가나안 정복 전쟁 때 이제 태양이 멈추고 그런 이제 기적이 일어날 때 어떤 일이 벌어졌는지 여러분 아시죠? At alam na natin kung ano yung pangyayari noon sa panahon ng sakupin na nila Joshua, yung lugar ng Kanaan, makita natin huminto ang araw at ang buwan. 하늘에서 이 대국공만한 이 우박 덩어리들이요 사정없이 내려쳐가지고 칼에 죽는 자보다 우박에 맞아 죽는 자들이 더 많았더라고 그랬어요. Makita natin, sinabi nga rin doon na umulan ng mga tatalas na yelo na higit pa sa talas ng tabak na marami ang nangamatay. 하나님이 천사를 통해 여호수아 군대의 이 전쟁을 도우신 거지요. At andun din yung pagtulong ng hukbo ng mga anghel para manalo nga ito si Joshua at ang kanyang mga kasama. 마지막 시대 전도와 선교 사역이 얼마나 중요한지 이 사역을 도우시기 위해서 지금 여러 가지 재앙과 위기가 펼쳐진다 그 말입니다. Napakahalaga ng pag-ebanghelyo at pagmimisyon sa mga huling araw, ilang pagtulong ng Panginoon ay pinahihintulot niya ang mga sakuna o mga krisis na ito na darating. 그래서 하나님의 자녀된 우리가 전도자로 쓰임받는 우리가 재난을 겁낼 이유가 없는 거예요. Kaya tayo ng mga anak ng Diyos, ano yung dahilan na nararanasan natin ang mga kahirapang ito? 가장 먼저는 거짓 종교, 거짓 진리의 세력들, 이단과 사이비 세력들이 판을 치는 진리의 위기가 발생할 것을 말씀하셨어요. Nasasabi magkakaroon ng krisis patungkol sa katotohanan dahil napakaraming mga bulaang propeta o tagapagturo na maglilipana sa mundo. 이미 발생하여 지금도 계속 지속되어지고 있어요. At ito nga ay nagsimula na at nagpapatuloy hanggang ngayon. 서로 죽고 죽이는 전쟁의 위기가 마지막 때 되면 크게 발생할 것입니다. At mas malaki na mga digmaan ang magaganap sa mga darating na panahon. 이미 되어졌고 지금도 계속 진행되고 있어요. Simula na ito at patuloy itong nangyayari. 또 빈곤 문제가 가중되는 경제 위기가 올 것입니다. Darating din ang matinding krisis sa ekonomiya. 여러 가지 자연재해, 전염병, 질병, 이 죽음의 위기가 크게 덮칠 거예요. Darating din ang krisis ng kamatayan, maraming mga iba't ibang mga sakit na nakahawa, nakamamatay, at maraming mga sakuna sa kalikasan. 그럼 이 위기 속에 우리가 어떻게 살라고 말씀하십니까? At sinasabi nga ito, paano tayo dapat na mamuhay? 너희를 어렵게 만들려고 주는 위기가 아니다. Ito mga krisis para pahirapan kayo. 너희는 항상 주 예수 그리스도 안에 거하고 그리스도께 모든 관심을 고정시키라. Ngunit palagi na manatili kayo sa Panginoon Jesucristo sa loob niya at kayo ay mag-focus sa Kanya. 그러면서 어떤 위기 속에서도 오직 그리스도 안에서 천국 보좌의 축복을 누리며 이웃사랑의 삶을 살아라. Sa anumang krisis na darating, manatili kayo sa pagpapala ng trono na kay Kristo lamang at andun yung buhay na may pag-ibig kayo sa inyong kapwa. 그러면 이제 이 세상 불신자들은요 이런 어려움 속에 어찌할 길이 없어요. At yung mga di mananampalataya, wala silang magawa kundi maranasan ng mga ito. 그들에게 하나님의 뜻과 하나님의 사랑을 전하며 그리스도의 증인으로 서는 거예요. Ngunit tumumuhay tayo bilang mga patotoo na ibinabahagi sa kanila ang pag-ibig ng Panginoong Jesus. 이게 말세에 임할 위기들을 믿는 우리에게 미리미리 말씀해 주신 이유가 되는 것입니다. Ito yung dahilan na unang ipinaalam sa atin ng mga mananampalataya yung mga mangyayari sa huling araw. 두려워하지 말고 속지 말라는 거예요. Huwag tayong matakot, huwag tayong madaya. 전도와 선교를 위한 마지막 기회를 크게 지금 열어주시는 거예요. Napakalaki na binuksan sa atin ang pagkakataon para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 하나님은 이 인간의 죄에 대해 어쩔 수 없이 공의로 심판하시되 영원한 지옥 형벌이 이미 선고되어진 겁니다. Makita natin doon na yung magaganap ng mga paghukom at mga sakunang darating.
그러면서 집행유예 기간에 인생을 살게 하시면서 그리스도 붙들고 구원 받으라는 거예요. Kaya kung pangahawakan nila si Kristo, sila tatanggap ng kaligtasan. 예, 끝까지 참고 기다리시며 하나님의 사랑과 자비의 모습을 보이고 계시는 모습이 요한계시록에 나타나고 있어요. At nahayag nga kay Apostol Juan, yung pag-ibig, yung awa ng Diyos, at yung kanyang patuloy na pagtitiis at paghihintay na manumbalik ang mga tao at magsisi. 그래서 이 땅에서 일어나는 각종 재앙과 사고들은요, 이 내가 나의 주인 되어 사는 이 죄된 삶에서 돌이켜 회개하고 구원받기를 원하는 하나님의 은혜인 줄 아시기를 바랍니다. Kaya ating ang alamin na ang mga iba't ibang mga sakuna, aksidente na nangyayari ngayon, ito ay biyaya ng Diyos upang ang mga tao nga ay lumayo sa kasalanan, magsisi, manumbalik at maligtas. 이 안에서 막 고통받고 두려워하며 이 덜덜 떨고 있는 어찌할 줄을 모르는 사람들에게 이 속에 담긴 하나님의 메시지를 분명히 전해주며 복음을 전하는 게 우리의 사명이에요. Kaya ang ating misyon ay ipahayag sa mga tao na to ano ba yung pinaka nakila na mensahe ng Panginoon, sila na nakakaranas ng mga kahirapan na ito. 그래서 어떤 위기 상황 속에서도 그리스도 안에 있는 우리는요, 보호받습니다. Sa anumang kahirapan, andun ang pag-iingat ng Diyos sa atin ng mga mananampalataya. 이 되어지는 모든 일들은 우리 전도 사역을 위해서 하나님의 이제 협조하시는 하나님의 역사예요. At naroon ang pagkilos ng Diyos sa mga krisis na ito para sa gawain ng pag-ebanghelyo. 그 중에서 우리는 이제 주님의 재림을 기다리며 마지막 새하늘과 새 땅을 바라보며 신실한 믿음의 길을 걸어가는 거예요. Kaya tayo lumalakad na matapat sa anak bayan nito na may pananampalataya habang tayo naghihintay sa muling pagbabalik ng Panginoon at sa bagong langit at bagong lupa. 이를 위해 명심할 것은 내가 나의 주인 되어 살지 마시고 주님이 내게 교회를 통해서 주시는 말씀 붙들고 주님과 함께 언약의 여정을 걸어가시기를 바랍니다. Katandaan natin ang bagay na tayo lumaya na mula sa pagginakasentro sa ating sarili, panghawakan natin yung mensahe ng Panginoon sa pamagitan ng ating mga simbahan na binibigay sa atin ng ating pastor at ito'y panghawakan natin. 이를 통해서 내가 사는 지역과 내가 사는 나라와 세계를 살리는 하나님의 전도자요 선교사로 귀히 쓰임받게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na magamit kayo bilang mga evangelists at mga missionaries na magliligtas sa inyong lugar at sa inyong bansa para sa pag-ebanghelyo ng mundo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 말세에 되어질 일들을 확실하게 우리에게 알리시고 이를 전도와 선교의 귀한 이참 도구로 사용할 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat po na pinalam niyo po sa amin yung mga mangyayari sa mga huling araw at ito nga ay magagamit namin para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 계시록의 내용 앞으로 되어질 일에 관해서 절대로 두려워하거나 염려하거나 쏙지 않게 하옵소서. No, huwag kami kailanman madaya na matakot kami o magulumihanan kami sa mga nilalaman na mangyayari sa mga huling araw. Sa aklat ng 이를 Panginoon. 가지고 속이며 도적질하며 복음 전하지 못하도록 방해하는 모든 흑암 저주의 세력을 주의 이름으로 결박시켜 주옵소서. At ang mga kapangyarihang kadiliman, sumpa na nandaraya at nagdanakaw, mahadlang sa gawain na ito ay aming tinatalian sa pangalan ni Jesus. 언제 어느 때는 하나님과 항상 함께하는 삶 속에 주의 뜻 이루는 자리에 있게 하옵소서. Kailanman saan man ay mamuhay kaming kasama kayo at maganda pang kalooban ninyo sa amin. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.